Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nolan. Taong 1960, Caridad, Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 17 taong gulang itong si Nolan. Lumaki siya sa isang ordinaryong pamilyang walang kaugnayan sa mga lihim na karunungan. Ang kanilang pinagkakaabalahan noon kung hindi pagsasaka, pagtitinda ng gulay. Dahil sa siya lang ang nag-iisang anak ng kanyang mga magulang, kung kaya't lahat ng kanyang oras nakatuon sa pagtulong sa mga gawain. Sa murang edad niya, hindi niya naranasan ang makipaglaro sa mga kabataan sa baryo ni magsaya kasama ang mga ito. Bata pa lamang si Nolan, alam na niyang merong kakaiba sa kanya. Mahirap mang sabihin pero siya ang taong lahat ng salitang inilalabas sa bunganga hindi dapat paniwalaan. Ubod ng sinungaling itong si Nolan, tipong hindi mo alam sa kanya kung alin ba sa kanyang mga sinasabi ang totoo. Sa katunayan, yun palagi ang nagiging dahilan ng kanyang ama para siya ay madisiplina. Kahit hindi nakaaya-aya ang kanyang nararanasan dahil sa bunga ng kanyang pag-uugali, nagpapatuloy pa rin ang ganun niyang gawain. Paboritong-paborito niyang gawin noon ay ang paggawa ng kwento ukol sa mga taong natitipuhan niyang pag-isipan ng masama. Siyempre, dahil sa kilala na siyang sinungaling sa lugar nila, kung kaya't anuman ang sabihin niya, wala nang naniniwala. Bagaman gano'n na ang nangyayari, patuloy pa rin siyang gumagawa ng ganoong bagay hanggang sa nagdesisyon na ang nanay niya na ipakonsulta siya sa albularyo. Malakas na kasi ang kutob nito, sinasapian ng masamang espiritu itong si Nolan. Isang hapon, nang magkataong nagpaiwan ang kanilang padre de pamilya sa palayan, doon na nagkaroon ng oras ang nanay niya para dalhin siya sa isang albularyong naninirahan sa labas ng lugar nila. Nang malaman ni Nolan ang nais nitong mangyari, agad naman siyang tumutol ngunit dahil sa pamimilit ng kanyang ina, wala na siyang nagawa. Sinubukan niya pa noong magrason pero lahat ng sinasabi niya hindi na nito gaanong pinapakinggan. Nagdahilan na din siyang may sakit siya, subalit imbis na kaawaan siya nito, palo lang ang inabot niya. Sa pagdating nila sa bahay ng albularyo, bumungad sa kanila ang matandang gumagawa ng upuang gawa sa kawayan. Pagpasok nila sa bakuran nito, agad naman sila nitong pinaupo habang patuloy nitong tinatanong ang kanilang pakay. Nang marinig naman ng albularyo ang tungkol sa sinabi ng kanyang ina, napangisi lang naman ito habang dahan-dahang sumisipat sa kanya. Ikaw pala yun. Ang sinungaling sa baryo. Si Nolan na mahilig magbahagi ng kung ano-anong hindi totoo. Alam mo ba ihong karamdaman yan? Alam mo bang pinupuspos ka ng demonyo dahil sa pag-uugali mong yan? Seryosong wika ng albularyo sa kanya. Nang marinig naman ni Nolan ang sinabi nito, bigla naman siyang kinabahan sa kadahilan ng isa sa mga kahinaan niya ang maniwala ukol sa mga bagay na sinasabi ng iba. Ayon sa albularyo, dahil sa kanyang kondisyon, kung kaya't lahat ng sasabihin ng ibang tao sa kanya, inaakala niyang totoo. Sa pagkakaroon niya ng kawalan ng tiwala sa kanyang sarili, nahahanap niya ang tiwalang yon sa mga taong madalas niyang makasalamuha. Kahit halatang kasinungalingan na ang mga sinasabi ng taong kumakausap sa kanya, pilit yung pinaniniwalaan ng utak niya. Dagdag pa ng albularyo, isa lamang ang bagay na yon sa maraming epekto nito. Maraming uri ng demonyo sa mundo. May mga demonyong nakakapaminsala sa pamamagitan ng kanilang presensya.
Ang iba kumakain ng laman ng tao, umiinom ng dugo, at ang pinaka nakakatakot sa lahat ay ang demonyong nabuo buhat sa pagiging puspos ng kasinungalingan ng isang tao. Alam mo ba, Nolan, sa lahat ng demonyong alam ko, ang demonyong nasa kalooban mo ang pinaka nakakatakot sa lahat. Bagaman wala silang kakayahang umintindi sa sinasabi ng puso, nagagawa nilang makipag-isa rito. Kumakain sila kahit hindi sila nakakaramdam ng gutom. Nakikipagkaibigan kahit walang kakayahang umibig. Marunong makipagkapwa-tao at higit sa lahat, kayang sumamba sa Diyos kalakip ng pagbabalat kayo gamit ang katawan mo. Unti-unti nang nilalamo ng demonyong yan ang iyong puso. Nasisiguro ko, bago ka umabot ng 30 anyos, ito na ang namamahala sa katawan mo. Pagtatapat ng albularyo, matapos nitong maisiwalat ang detalye ukol sa nilalang na naninirahan sa kalooban ni Nolan. Dahil sa sinabi nito, hindi naman nagdalawang isip ang kanyang ina na ipagamot siya. Subalit matapos naman yung marinig ng albularyo, mariin itong inilahad sa nanay niya. Wala itong magagawa para wakasan ang demonyong naninirahan sa katawan ni Nolan. Kung hangad niyang alisin ang nilalang na yon, maghuhudyat rin ito para sa kamatayan ng kanyang anak. Bagaman yun lang ang paraan para matalo ang dyablo, meron pang inilhad na isang pamamaraan para matalo ito. Ayon dito, lahat ng bagay ay nakadepende ngayon sa anak niya. Sila lamang ang magiging gabay nito para sa dahan-dahan nitong pagbabago. Hindi madaling talunin ang nilalang na yon. Kapag nakatunog ito ng peligro, gagawin ito ang lahat para mailigtas ang kanyang sarili. Wala din itong pakialam sa taong kanyang pinamamahayan sa kadahilanang napakadali lang para dito na humanap ng panibagong matitirahan. Dagdag pa ng albularyo na kinakailangan ni Nolan umpisahan sa sarili niya ang pagbabago. Kapag napasunod niya ang demonyong yon, magagawa na niyang talunin o alipinin ito. Sa ganoong paraan, makukuha niya ang abilidad nito, maging ang kakayahan nitong magpasya at gumawa ng mga milagro. Naniniwala rin ng albularyo na habang ginagawa niya ang mga pamamaraang yon, subukan niyang huwag magsambit ng kahit isang kasinungalingan. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa si Nolan kundi ang sumang-ayon. Sa isip-isip niya, mas mainam na sundin ang opinyon ng albularyo kesa naman patayin ng demonyo ang kaluluwa niya mismo. Lumipas ang ilang buwan, ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para umiwas sa kanilang mga kababaryo. Hanggat maaari, ayaw na ayaw niyang makipag-usap sa mga ito upang hindi siya makagawa ng pagkakamali. Sa mga panahong ding yon, kasalukuyang nagdadalang tao ang kanyang ina ng pinakabunso nila. Dahil sa sitwasyon sa kanilang tahanan, kung kaya't naiwang mag-isang nagtatrabaho ang kanyang ama. Hindi naman kasi siya nito pinasasama sa kadahilanang walang magbabantay sa nanay niya. Kahit gano'n ang sitwasyon sa kanila, masaya naman siya kahit papaano gawa ng hindi nagkukulang ang kinikita ng padre de pamilya nila. Habang patagal ng patagal ang mga panahong hindi siya nakikipag-usap sa ibang tao, pakiramdam niya, tuluyan ng natutulog sa kanyang katawan ang demonyong naninirahan doon. Inakala niyang lilisanin na din ito ang sistema niya, subalit nagkamali siya. Isang gabi, habang naghihintay siya sa pagdating ng kanyang ama, bigla na lamang siyang nakarinig ng mga tinig sa utak niya. Kakaiba ang mga boses na yon, sa kadahilan ng animoy pinaghalo itong boses ng matanda at mga batang sumisigaw na parabang nahihirapan. Noong una, medyo nababahala pa siya sa mga tinig na kanyang naririnig, subalit hindi naglaon, nagawa na din niyang masanay dito.
Nang medyo napakalma na niya ang kanyang sarili, doon pa lamang niya naunawaan ang sinasabi ng nilalang na bumubulong sa kanyang isipan. Ayon dito, merong panganib sa labas ng bahay nila, kung kaya't kinakailangan na niyang isarado ang pintuan ng bahay. Iwasan niya ring sumilip kung saan-saan nang sa gayoy hindi siya mabiktima ng tigalpo nito. Dagdag pa nito na kahit mabababang uri ng aswang ang nagmamasid sa labas, huwag niya yung mamaliitin sapagkat kayang-kaya siya nitong patayin. Matapos naman itong marinig ni Nolan, hindi na siya nagdalawang isip na tanungin ang nilalang. Una niyang tanong dito kung ito ba ang demonyong pumupuspos sa kanyang katawan. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung nag-angil habang sumasagot sa kanya ng, Oo, ako nga. Huwag kang magkakamali. Hindi ako nagparamdam para magbigay sa iyo ng tulong. Bumulong ako sapagkat nabuburyong na ako. Nolan, hanggang kailan mo ba balak gawin ang sinabi ng tampalasang albularyong yun? Ayaw mo bang makipag-isa sa akin? Alalahanin mo, ikaw ang dahilan kung bakit ako nasa katawan mo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pinili naman niyang makiramdam sa paligid upang kumpirmahin kung totoo nga ba ang sinasabi nito. Pagsilay niya sa bintana ng kanilang bahay, doon niya nasilayan ang kanyang amang naglalakad papalapit sa kanila. Ngunit nang akmang aalisin niya na roon ang paningin niya, laking gulat na lamang niya nang masilayan niya ang isang hubot-hubad na lalaki na gumagapang sa damuhan. Namumula ang mga mata nito at meron itong matatalas na pangil sa bunganga. Pagtitigan nila ng nilalang na yon, bigla naman yung napaatras na parabang nasindak ito. Upang hindi na ito magdulot ng karagdagang takot sa kanilang pamilya, minabuti niyang itago na lamang yun pansamantala. Pagpasok ng kanyang ama, agad naman itong kinumusta ang ina niyang kanina pang nagpapahinga. Tinanong din siya nito kung kumain na sila, na agad naman niyang sinagot na may katapatan. Dahil sa pag-iiba ng ugali noon ni Nolan, bakas sa pagmumukha ng kanyang ama ang pagkagalak nito. Makalipas pa ang ilang minuto, kumain yun sa sala, kinausap siya nito, ukol sa napapansin nitong pagbabago sa pag-uugali niya. Nang marinig naman ni Nolan ang sinabi ng kanyang ama, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, Kailangan ko ho yan, tay. Alam ko namang para din naman yan sa kapakanan ko. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman ang kasalukuyang trabaho ng kanyang ama. Kaya pala ito nahuli ng pag-uwi, gawa ng ilang araw na pala yung nagtatanim ng mga binhi ng palay. Masyadong matagalang proseso sa trabahong yon, lalo pat bilang lamang silang nagsasalansa nito sa palayan. Matapos naman itong mailahad ng kanyang ama, muli itong humingi ng pabor sa kanya. Medyo nababahala na din kasi yun sa kalagayan ng kanyang asawa sa kadahilan ng hindi nito maipagkakaila ang takot sa mga umuugong na kwentong naririnig nito sa kanyang mga katrabaho. Bagaman hindi roon gaanong naniniwala ang kanilang padre de pamilya, syempre kahit papaano, nakakaramdam pa rin yun ng takot lalo pat buhay ng kanyang asawa ang nakataya. Nang marinig naman niya ang mga bagay na sinabi nito, agad naman niyang inilahad dito na maaari naman silang humingi ng tulong sa albularyo para makasiguro. Dagdag pa ni Nolan, ang pagpapakonsulta roon ang magbibigay proteksyon at kapanatagan para sa kanilang pamilya. Subalit, nang marinig yon ng kanyang ama, bigla naman itong tumutol dahil sa paninindigan nito. Alam nitong maaaring maging kakutsa-kutsa siya sa harapan ng kanyang mga katrabaho kung pipiliin niyang humingi ng tulong sa isang albularyo. Bahala ka na kung anong gagawin mo. Siguraduhin mo lang, hindi ako maiipit sa mga binabalak mo.
Kilala mo ako, Nolan. Hindi ako tumatanggap ng kahihiyan. Ano man ang nilabas ng bunganga ko, kailan may hindi ko yun lalamunin ng buo. Medyo galit na wika ng ama niya. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, siya na mismo ang nagmagandang loob na humingi ng tulong sa albularyo. Nangako din siyang hindi masasabit roon ng kanyang ama, lalo pat siya naman ang may kagustuhan ng bagay na yon. Nang marinig naman ito ang kanyang paliwanag, minabuti nitong manahimik na lamang at magpatuloy sa kanyang paghahapunan. Kinaumagahan, pagkaalis ng kanyang ama, agad naman silang tumungo ng kanyang ina sa bahay ng albularyo. Habang binabagtas nila ang daan, bahagya naman silang natigilan nang mapansin niya ang isang matangkad na lalaki na kanina pang sumusunod sa kanila. Pagtitig niya sa kinaroroonan nito, bigla naman yung tumalikod na parabang umiiwas. Sa puntong yon, nakaramdam na ng kutob itong si Nolan na maaaring ang lalaking nagmamanman sa kanila ay ang nilalang na nakita niya noong nagdaang gabi. Dala ng kanyang takot at pag-aalala sa kanyang ina, inabisuhan naman niya yung mauna nang pumunta sa bahay ng albularyo. Noong una ayaw pa nitong umalis, pero hindi naglaon dahil sa ipinapakitang pag-uugali ni Nolan na pilitan na din yung sumunod. Nang siya na lamang ang naiwan sa daan, mariin niyang pinagmasdan ang magiging asal ng lalaki. Pagsilay niya ditong lalayo na sa kanya, agad naman niya yung sinigawan na siyang naging sanihi upang makuha nito ang kanyang atensyon. Sa pagtitigan nilang dalawa, ramdam na ramdam niya ang animoy pagbaligtad ng kanyang sikmura, subalit sa hindi malamang dahilan, madali niya yung nababawi. Ilang ulit din siyang sinubukang sindakin ito, ngunit sa kasamaang palad, hindi yun umeepekto. Dala ng pagtataka ng lalaking yon sa kanyang ginawa, napilitan itong lumapit sa kanya. Pagharap nilang dalawa, bigla naman yung napaatras matapos mapansin ito ang kakaibang likido sa kanyang bunganga na unti-unting namumutawi. Bago pa man makapagsalita ang nilalang na yon, nagawa na itong mabahinga ni Nolan na siyang naging sanhi upang kumaripas ito ng takbo papalayo. Hindi na niya ito ninais pang sundan sa kadahilanang dumaan ito sa masusukal na kakahuyan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman siyang tumungo sa bahay ng albularyo para tingnan ang kalagayan ng kanyang ama. Pagdating niya roon, napansin naman niya ang matanda na kasalukuyan yung ginagawa ng pangontra. Nang makita naman siya nitong naglalakad papalapit, masaya naman siya nitong sinalubong habang nagwiwika ng, "Oh, Nolan! Napakaaliwalas ng pagmumukha mo ngayon, ha? Malaki na talaga ang pinagbago mo. Parang kailan lang, malakas pa ang sumpong sayo ng demonyo." "Kaya nga po, Lolo Salamat po sa inyo. Kung hindi dahil sa mga payo nyo, malamang patay na ako." Sagot naman niya rito. Matapos ang kanilang pag-uusap, inilahad ng albularyo sa kanya ang mga kinakailangan niyang gawin para matiyak na hindi mabibiktima ang nanay niya. Pagkaabot nito ng iilang mga pangontra, binigyan din siya nito ng mga dahon ng halaman na magsisilbing pantaboy sa mga aswang. Inabisuhan din siya nitong ugaliing magsunog ng nyog hanggang sa dumating ang puntong sumapit na ang kapanganakan ng nanay niya. Makalipas pa ang ilang minuto, nakabalik na nga sila sa kanilang tahanan. Alinsunod sa nais ng albularyo, lahat ng mga dahong ibinigay nito, ikinalat niya sa bubong ng kanilang bahay. Nagbaon din siya ng mga asin papaikot dito nang sa gayoy masigurong hindi basta-bastang makakalapit ang mga nilalang. Sa pagsapit ng gabi, habang natutulog ang kanyang mga magulang, nanatiling gising itong si Nolan at nagbabantay sa paligid. Bagaman nais na sana niya noong magpahinga, hindi siya pinapatulog ng demonyong naninirahan sa katawan niya
dahil ayon dito magaganap ang pag-atake ng aswang sa paglalim pa ng gabi. Kapag hinayaan siya nitong makatulog, nasisiguro nitong mamamatay ang kanyang kapatid bago pa man sumapit ang bukang liwayway. Huwag mo sanang mamaliitin ang aswang na pasimpleng bumibisita sa inyong tahanan. Taliwas sa mga ordinaryong aswang, meron itong dugo ng isang gabunan. Matutulungan kita, Nolan. Kung tutulungan mo ko. Ganito na lang, dahil sa nais mo din namang magbago, hayaan mo akong puspusin ang katawan ng nilalang na yun. Lilipat ako sa kanya, subalit bago ko gawin yon, magbibigay ako sa iyo ng kondisyon. Kung papayag ka, ilalayo ko ito sa inyong lugar para maging maayos ang pagdadalang tao ng iyong ina. Siyempre, ang kapalit niyan ay ang kalayaan ko. Wika ng Diablo sa kanyang isipan. Nang marinig naman yun ni Nolan, hindi na siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Di hamak na mas pabor sa kanya ang bagay na yon, lalo pat dalawa sila ng kanyang kapatid na maliligtas. Sa isip-isip niya, kaya niyang mabuhay ng mag-isa na hindi humihingi ng tulong sa kahit na sinong demonyo. Makalipas lamang ang ilang minuto, napagkasunduan na nila ang kanilang kondisyon. Ayon sa nilalang, para maisakatuparan nito, kinakailangan lamang hawakan ni Nolan ang alinman sa katawan ng aswang. Inilahad din ito sa kanyang huwag siyang mag-aalala dahil sa gagawin nito ang lahat ng kanyang makakaya, mapasuko lamang ang kanilang kalaban. Sa mga sandaling nanghihina na ito, doon na mag-uumpisa ang kanilang plano. Nang marinig naman ni Nolan ang sinabi ng Diablo, agad naman niyang kinuha ang tabak na palaging daladala ng kanyang ama. Paglabas niya ng bahay nila, doon bumungad sa kanya ang aswang na gumagapang sa puno ng balete. Kahit napakadilim sa lugar na yon, kitang-kita niya ang eksaktong kinaroroonan nito. Pagtitigan nilang dalawa, bahagya naman siyang napaatras nang masipat niya ang napakataas na paglundag nito. Sinasabayan din niyo ng pag-aangil ng aswang, subalit nananatiling hindi nagpapatinag itong si Nolan. Paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, bigla naman niyang nabitawan ang kanyang tabak. Gawa ng ayon sa Diablo, hindi niya maaaring puspusan ang katawan nito kung hindi na yon mapapakinabangan. Ang kinakailangan nilang gawin, pagurin ito nang walang gaanong tinatamong pinsala sa katawan. Matapos naman itong marinig ni Nolan, hindi naman niya maiwasang magtaka dahil papaano niya magagawa ang bagay na yon, gayong di hamak na mas malaki at mas malakas ang aswang kung ikukumpara sa kanya. Matapos namang marinig ng Diablo ang kanyang sinabi, ngumisi lang naman ito habang sumasagot ng, "Huwag kang mag-alala. Akong bahala." Kasabay ng pag-uwika nito ay ang biglaan naman itong pagsakop sa katawan ni Nolan. Sa isang iglap, nagkaroon siya ng lakas na halos maihahalin tulad mo sa lakas ng 3 torong baka. Ang mas labis niya pang ipinagtataka ay ang kakayahan niyang tumayo sa dahon ng mga damo na animoy singbigat lamang siya ng isang bulak. Nagpatuloy ang pakikipagbuno nila sa nilalang na yon ng humigit 10 minuto hanggang sa dumating ang puntong hindi na yon gaanong makatayo dahil sa tinamo nitong bugbog at pasa sa katawan. Kahit anong gawing pag-atake ng nilalang na yon sa kanya, wala itong magawa-gawa kung ikukumpara sa bukod tanging lakas ng demonyong naninirahan sa katawan niya. Maya-maya pa, nang masipat nilang lubos na yung nanghihina, doon na siya kinausap ng demonyo sa isipan niya na gawin na niya ang kanilang pinaplano. Paglapit doon ni Nolan, agad naman niyang hinawakan ang ulo ng nilalang, sabay bulong dito ng,
Malaya ka na. Salamat sa mga naging payo mo at ginawa mo sa aking pamilya. Hinding-hindi ko yun makakalimutan. Matapos niya yung mailahad sa nilalang, bigla naman yung tumayo at nagmadaling tumakbo papalayo. Halos segundo lang ang pagitan nang tuluyang maglaho yun sa kanyang paningin. Kahit alam ni Nolan na napakalayo na nito, rinig na rinig pa rin niya ang pagtawag ng demonyo, dala ng sobra nitong kagalakan sa kanyang pagpapahintulot sa hinahangad nitong kalayaan. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang pagbabantay hanggang sa sumapit na ang buwan ng kapanganakan ng kanyang nanay. Dahil sa pagkawala ng dyablo sa kanyang katauhan, kung kaya't hindi na naging mahirap para sa kanya na itakwil ang kasinungalingan. Magmula noon, ayaw na ni Nolan na nakakarinig ng anumang pagsisinungaling sa kanyang pamilya, lalong-lalo na sa mga anak niya. Labis siyang nababahala, lalo pat kapag hinayaan niyang maging gano'n ang kanyang anak. Maaaring maging ito ay makarinig rin ng bulong ng dyablo ng kasinungalingan. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang galing, no? Isipin ninyo, sa paggawa lang ni Nolan ng pagiging sinungaling niya sa buong lugar nila, nakabuo siya ng kakaibang dyablo ba o demonyo? Basta sobrang lakas nito eh. Kasi isipin nyo, yung nananalasa sa bahay nila Nolan, yung mga panahong buntis pa yung nanay niya, aswang na may dugong gabunan. Tapos itong sumanib lang kay Nolan, parang sinaglit niya lang, di ba? Parang kinalabit niya lang yata. Tapos hindi ko na alam kung ano nangyari dun sa gabunan. Parang hinimatay ba o kung ano. Pero pwedeng lumipat dun yung kaluluwa o espiritu nung dyablo ng kasinungalingan. Pwedeng ganun yung nangyari, no? So nakakatakot na hindi natin alam, no? Yung lesson sa ginagawa natin sa buhay, na yung mga mali, na unti-unti na pala tayo nakakabuo ng masamang espiritu, elemento o kung ano man. Kasi nga tulad ni Nola na mahilig siyang gumawa ng kwento mahilig siyang magsinungaling. So ang tendency, yung demonyo unti-unti na nabubuo sa katauhan natin. Siguro lalo na yung mga halang yung kaluluwa, katakatakot na demonyo yung nakatira dyan sa katawan nila. Ang maganda lang kay Nolan, kasi na-release niya, sumang-ayon siya sa gustong mangyari ng demonyo. Pero alam nyo, parang dalawang talim yung ginawa ni Nolan Pwedeng siya rin yung mamatay sa ginawa niya Kasi nga sinungaling dyablo ng kasinungalingan. Tapos paano kung nililin lang pala siya? Ang gusto lang nun makuha ng buo yung katawan niya. Paano kung ganun yung nangyari? Diba parang double-edged sword? Pwedeng ganun no? Pero ang kinagandahan nga, yun, meron tayong magandang ending. Tumupad naman yung dyablo ng kasinungalingan sa naging deal nila ni Nolan. So naging maayos yung buhay both side. Kasi nga, nakakatakot lang ngayon, nasaan tong dyablo ng kasinungalingan? Kasi malamang sa malamang, kumakain din to ng tao di ba? Or nanlilin lang ng mga nilalang na nasa kaliwa para mas gumawa pa ng masama. Yun lang yung nakita ko sa kwento. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.